What's up mga karil? For today's video, pupunta ulit tayo sa bayan ng Ligao dito sa Bicol. At titingnan natin kung paano ginagawa ang maruya or sinapot in Bicol. Bali, ganyan lang yan guys. Sinasawsaw lang sa giniling na bigas. Tsaka nilagyan ng tubig at may kunting asin. Bali yung pinaglalagyan pala guys na dahon is dahon ng kakao yan, para pag nilagay na sa kawali at may mainit na mantika, hindi siya maghiwa-hiwalay, para pag prinito buo-buo pa rin siya. Ganyan lang guys, panoorin nyo. Ang purpose pala ng dahon ng kakao na yan is bukod sa para hindi siya maghiwa-hiwalay pag nilagay na sa mainit na mantika, para hindi rin dumikit sa kawali. Yan naman guys is kalingking, yung hiniwa-hiwang kamote. Ganun din yung proseso. Ilalagay din sa dahon ng kakao, tsaka piprituhin. Bali ang purpose pala guys nung asin, kaya nilalagyan ng konting asin yung giniling na bigas, para balance yung niya, yung taste. Kasi matamis na yung saging, lagyan mo ng konting alat para balance. Ganyan lang guys, binabaliktad pag luto na yung ilalim. Tsaka pag luto na, is tatanggalin na yung dahon, tapos hanguin yan guys. Sa mga mahihilig sa merienda, dito nga pala yan sa Ligao, sa may highway, kailera ng mga nagtitinda ng rice puto makapuno.